What's up mga halids? It's me, Nick, here feeling cutie na Saudi Arabia. Yay! So ngayon mga halids, it's a special day today since it's Friday. So wala po kaming pasok, kaso lockdown po kami ngayong araw na to. So ngayon, bibisita po kami or pupunta po kami sa isang resto again po. Bibili lang po kami ng makakain sa pananghalian kasi hindi po kami nakapagluto ng pananghalian. So si Sir Marlon nag-decide po na mag-order na lang po ng isang laham. Yung laham po is para siyang tupa. Nung nakita yung video, yung first video ko po, andun po laham din yung pong kinakain po namin. Tupa, isa po siyang klaseng meat which is tupa yung ginagamit. Okay, papakita ko sa inyo mamaya mga kalud. Ayan mga kalod, so naglakad lang po kami. Napunta po kami doon. Kasama ko po si Sir Marlon. So ayan, siya po yung maglilibre po mga kalod. So malapit na po kasi, kaya maglalakad lang po kami para sa exercise. Ayan. Highway, pagod tayo sa loob. Alam nyo kasi mga kalod, kasi sabi na may lockdown daw, pero hindi namin, parang hindi naman lockdown nata. It's just that kailangan lang ng higpitan. Kailangan ng Sumunod sa protocol. Hindi naman siya totally lockdown. It's just that kailangan lang magsara ng ibang mga establishmento para lang maagapan yung pagkalat ng pandemya, yung pagkalat ng virus. Kasi na pagkakalan pa, ang daming tao pa kahit Friday. Sarap. Ayan o. So marami rin. Malapit na. Ayun mga kalod, so malapit na po kami. Sana po bukas. Kasi usually pag Friday, minsan sarado po yung Afghani na restaurant. Kaya sana check natin mga kalod, sana bukas sila. Mahaba-haba po yung pila mga kalod. So pinagpila ko po si Sir Marlon para at least madali kami matapos. Tingnan nyo.
So ayun na mga kalods. So nakapasok na po si Sir Marlon. So one person lang kasi po pwedeng pumasok doon kasi nga naka pa rin sa mga naka pa rin sa corona. So lang, ingat-ingat lang din daw. So dapat sumunod sa mga patakaran. So one person lang yung po pwedeng makapasok. So since si Sir Mario naman po yung babayad, siya na lang po yung mag-order. So mamaya papakita ko na lang po sa inyo yung in-order niya saka yung kakainin natin mga kalods. Okay po ba yun? So yan mga kalods, dito na po. Ayan, ready na po kami kumain. Ayan, so kailangan lang po kasi take out. Bawal po kasi mag-dining. So hindi muna kami magda-dining sa loob. Ayan, magbubudol fight na naman kami mga kalods. So ito na po yung pananghalian po namin. So pauwi na kami mga kalods. Lamo to go! Woohoo! Woohoo! Ayan, magpapakabusog na naman kami mga kalods. Another day para magpakabusog. So kita-kits tayo sa bahay mga kalods. So yung mga kalods, malapit na po kami sa bahay. Dadaan lang po kami ng sari-sari store para bumili po ng Korean noodles. Request po yan ni Marlon Liet. Ano, pasok na. Sige tayo. Natin pa ba yun? Yan lang yan sa noodles. Oh, hinahanap ko pa, hindi ko mahanap. Wala. Ayan, nakita ko na. Mas meron. Ayan, ito na mga kalods. So, bubabayad lang po tayo. Yan yung uso-uso sa Korea, yung spicy noodle. So try po natin yan mamaya para at least susunod na vlog challenge po tayo. Thank you po. Okay. Hindi ko lang alam kung ito tama ba to. Hindi ko alam kung tama to. Hindi ko alam kung tama ba to yung binili ko. Oh, yan yun. Marunong. Sabi niya, pang ano. Ha! 650. Uwi na po kami. So yung binili ko po na spicy noodles, so gagawa po ako ng spicy noodles challenge. So ayan mga kalods, nandito na po kami sa bahay. Nag-prepare na po ni Sir Marlon yung pagkain po namin. Yun, papakita ko po sa inyo ulit kung ano yung klaseng pagkain kami ngayon.
ready na kami. Yun o. So, Ano ba yung video ba yan? oh, video. Kain muna kami mga kalods. Mga kalods, tapos po kami kumain. Super busog na po kami. So, yun na po yung mga kalods. Yun po yung laham na sinasabi ko po. So, yun po, yung limited lang din po yung oras ng pagkabiteta nila dito hanggang alas 2 lang ng hapon. So, pag after 2, hanggang ganon 3, nauubos na po siya. So, madali po siyang nauubos kasi nga pinipilahan po siya katulad na lang po kanina. So, sobrang daming pumipila po. Talagang madali lang po siya nauubos. Salamat po sa pag-subscribe po na aking channel. Sana po magkita-kita po tayo ulit. Salamat.